Hello guys, so welcome to my channel, and by the way, this is Jimbo Morales and you're watching Gmo TV. So pasensya na, binaligtad ko yung yung parang pinortrait ko kasi mahirap kasi hawakan pag ini-landscape. So, yung ganito. And by the way, today may saglit na i-review lang ako. I bought a product from Lazada para sa aking motor. And supposedly patulog na sana ako, kadadating lang niya, so ang bilis ng delivery. And first things first, ang delivery is ang bilis. And actually this is for my motorcycle at sa likod ng sa backseat para sa lagayan ng mga kung ano man yung papeles para hindi siya mabasa. So ito siya guys, ito yung tsura niya. Ito. So yung tawag niya is ito yung tawag niya, 8 pockets under seat organizer for motorcycle. Ito siya, under seat. So I got interested to buy this kasi yung motor ko Sniper 135, wala kasi siyang U-box, kaya maganda to para sa sa ganung mga motorsiklo. So iano ko lang siya, i-assemble ko dun kung paano ko to i-assemble, and then I'll get back to you guys. Okay? So itong likod, yung likod ng seat. Hindi ko alam kung paano to i-assemble, pero we will see. Hanap ko ng paraan. Tingnan mo naman yung U-box ng ng Sniper. Halong wala kang mapaglagyan kung anong gamit mo diyan eh. Kaya bumili ako nito. Kaya bumili ako ng ito pala. Ito siya. So isa-assemble ko siya, and antay-antay lang kung ano yung itsura niya. Okay? So hello guys, ito na siya. Welcome back pala, Amy. So ito na siya, na-assemble ko na siya. Yung kung fit ba siya dito sa dito sa 135 na Sniper. Parang kasi may bukol eh. Hindi siya fit. Ginaganon ko na lang. Pero anyway, okay lang din naman siya. 100 plus, magkano ata to? 100 plus, nilagay ko dito yung OR ko dito. Buti na lang kasi okay na rin din kasi lagayan ko ng mga tawag dito. Lagayan ko ng mga papeles, kung mga papel dito. Marami naman siyang mga side pockets eh. So okay na rin. At saka may namalayan ako, anong gagawin ko dito? Para santo. Tataka tuloy ako kung anong gagawin ko dito. Para saan yan ha? Alam niyo to paano? Ano to? Ano ba yan? So ayan siya. Anyway, okay lang din naman siya kung ganyan eh. Tinali ko ng maayos eh. So yan siya. Tinali ko dito sa ilalim para hindi siya masyadong umalog. Yan. Tapos pinasok ko dito. So yan na siya. So okay na rin siya. Kinda satisfied with the look. Yan na. Yan. Yung motor ko. Ay. Nabili ko to 2015. So iningatan ko kasi wala tayong mga pera. Kailangan natin ingatan kung ano yung mga pag-aari para hindi ma-share. Mahirap nang magkalisod-lisod. Well anyway, that's it for this video guys, and if you have anything to say, just comment down below. I'll be happy to read your comments guys. So iwan ko, tatali ko nun to sa leeg ko. So that's all for this video again. Thank you so much, and if you can, subscribe to my channel and click the notification bell. So once again, this is Jimbo Morales, and thank you for watching Gmo TV. Bye.